What is up guys? It's Maroon Marana here mga lipapips. Bagong adlaw o gabi. Basta mag-vlog ta. Anyway guys, murag bago naman ko nag-vlog. Last week bagay ito nga nangatulog mual-bual. And then, as of this time, wala ko na ako na-upload. Under editing mode pa. Pero by the time nga ma-upload ko nga vlog, kay na-upload na punta na ako. Alright? Anyway guys, namin dito sa Macaloca Beach Resort. Dito sa Liloan. And ano guys, exclusively ours until tomorrow. Wait, okay, pakita sa lugar. Wait lang. So, money siya guys, ang area. There is a Macaloca Beach Resort. And like what I said earlier, kanitaran area kay kami ang mag-occupy taman ugma. O diba, unsa kadako, purya-buyag. Grabe man, chicken man, might skinny dream mag banding-banding sa mga barkadas. So by the way guys, I'm with our barkadas. So naka-decide ni nga Dre kay mo lagi exclusive and then dako. O di ba makita mo sa dinyo sa area? Ato unta ni mga nagsugbarer guys. Hi vlogs, welcome to my guys. Labi na kita nato kandire. Basta ato sugbasugbare ha? Dugay pa. Mga pila pa naka-oras? Mga 40 minutes siguro. Sigwa nga na. Kalamay. Ato itong bisitaan ng uban dito sa Speedcast. Nagluto ko sa ito, nagsangyup sila ba? Tama nga, okay naman na. Balik ako na. Tara, let's go. Uy! Adri. Ginagawa mo! Hindi mo trabaho. Uy! Sama niya eh. Ay, mga nito rin para maglingaw-lingaw, magtagitag guys. Hindi ba trabaho na ha? Balik ka na mo, wala tagay later. Ano, yun na. Tuloy-tuloy ang ligaya ba? Riga guys, sarili sa Pikas 3. Kaya natin ang mga gasangyup. Bye! Ito sa pool area guys, kalibutan mo sa lugar. Kaya nakita mo ito ninyo ganyan na medyo dako-dako to. Woo! Kalami na maligo, pero later pa mi guys night swimming. So dito ta, sa room na to. Let's go! Right! Itong bisitahan diri ang atuang room nga stayhan. Tamang room tour lang ba? Pinaka-quick nga room tour. CR siguro to. Let's go to the next room. Alright. Woo! Cheers to the radio. Ay ate, thank you sa pag-ilis sa bearings. So guys, mo to quick tour sa lugar. Ating much tell sa other parts diri kay dagko ra siya patag. Parking lot, another room po to dito. Another po to dito. Ara ang hall, kung asa yung mag-top up later. And nasa dito gasugba, susunod na dito gasangyup. So perfect place you guys kung gusto mag-banding-banding, mag-team building or whatever you can yung buhaton sa Macaloca Beach Resort. Yo! Papax na! May mga pagkain na maduri! Uy! Sangyup! Birada! Oh, mga na dito. Gutom na naman kayo! Hey! Prekit! Hey! Vlog na vlog! Thank you kayo sa food. Sa time nagtipok din karon. Let's go! Amen! Thank you Lord! Say, let's go! Let's go eat! Grabe yung mga food guys! Ta! Hoy! Ito open yung sauna na yan. Sure ka, pero hindi sauna. Nasa may table na mo, ingkod, anak, kami yung sauna. Una po niya kaya What up guys? Good morning.
morning. Time check, it's already 12:53. And buhay pa mga dugo. Pati dagatagay na ha. O na, mga dagway. Sipag mga tawas, pagtabi. O dyan basta magtapok ko yung mga grabing chike ay walay kahumanay. Nagkakalim pang skutan. Anyway guys, na ako dali sa lapin sa dagat. Dali sa pool. Yung lami, mga hangin. Dali matunggal siguro ninyo. Na hangin ba? Eh, manunggan mo ang mga bawd. As mamating ana. Eh, pa-relax ba kayo siyempre. Busy ba nga itong si Mana tinanabaho. Panahon sa tamag chill-chill ginagmay. Matalingan man. Pa. Napag-buyan lang din napita. So mag-good night lang daan guys. Kay ambot lang kung sarap pumi oras sa mga tulungan ni. Nagsabot pa naman kami nga magsayo kay magluto, swimming. So anyway guys, that is it for today. And see you again tomorrow. So pero gyapon ni sana may ka-vlog. Good night. Ano daw sikit? Mag-istorya pa mo? Sorry kitong, di mo kami dire. Oh? Sorry ka, tulog lang sa kadina. Ano siya na? GC. Lahi Porto, Jun. Di, lahi niya GC. Butch dire. Gawa pa yung data, pero murag lahi yung mga GC. Yes, mo din yung nani, mababakas ko dito, kaya magtabi. Sikit ato, nagana na Andre. Ate, gubuhan yung mga bibul lagi sa dito. Kit. Minaw ka na. Kaya ate siya na makuras sa mata mo man. Kato, grabe si Kato. Ay wala na, tulog na. Minaw. Wala, tulog na di. The next morning. I was waiting till the sky was falling, and my breath till every single star had a light on my mind. I'm never sorry. Good morning mga Repa Peeps. It's day 2 sa among pagstay diri sa Macaloca Beach Resort. And actually ganina rin nagmata guys. Nagluto na lang, nag-prepare. Kay gutom naman. So karon ready na yung mga on. And pagkauman, syempre ligo na ta guys. Kailan na kayo ligo, no? Pero gloomy kayang panahon. Ganina gaulan magalit. Hindi ko suga. Siyempre hangina. Siyempre daplin mas dagat. Tutugnaw kayo. So asa mi nangaligo kayo na guys. Nagluto na sa mi para init-init ang tiyan. Para paglangoy-langoy yan, dapis kayo. So ito dito guys. Yung mga orta. Let's go! It's time to ligo na guys. Kayo manamit kaon. Eh, nag-una na ng ligo na rin. Mat, ligo na mat. Ha? What? Yun na, ligo-ligo naman. Ay, kaos dito guys. Karon, maligo na natin rin. Beng! Ligo na, Beng! Let's go swimming! It's time guys! Muli nami yung manamong stay diri. Kay nana nga put na ang next nga mo puli sa mua. Nadugayan mi kinaka-extend mig 1 hour. Pero wala to guys. Hope you enjoyed the vlog. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell para ma-update ka na kung bagong vlog nga i-upload. See you again next vlog! Ball Part 2!
Woo!